So that ano din yung mga pamamaraan ng mga cheating sa manual elections? Kasi marami tayong mga informant na nagsasabi nung 90s, talamak daw ang dayaan sa mga eleksyon. In fact, wala daw natatalo nung eleksyon ng mga 90s kasi either nananalo daw or nadadaya. So marami mga informant na nagsasabi na iba't ibang mga paraan kung mga paano mandaya sa mano-mano or manual elections. So that ano yung mga information na narinig mo dun? Well, kasi ito yung mga kwento ng mga nakakaalam at mga may naging karanasan dyan, no? So, mga confidential informants to, pero hindi naman natin alam kung talagang validated to or verified, no? Ang sinasabi nila, ever since before pa, nung even 70s or before that, na manual election, ang challenge kasi diyan, una, syempre, doon pa lang sa pagbabasa ng balota, di ba? Kasi normally, ang mga nagbabasa doon ng balota, mga guro, no? Oh. So, yung mga guro, pag binasa yung balota, hindi naman bawat balota, pag binasa, ipapakita niya doon sa mga watcher, no? So, babasahin niya yun, pagkatapos ilalagay niya sa ballot box. So, yun ang una, doon pa lang, no? Ang sinasabi ng mga nakausap natin, mga may karanasan, sinasabi nila, minsan, may mga ilan sa mga guro na nagiging kasangkapan ng mga politiko o ng mga kandidato na babasahin niya yung pangalan mo kahit na hindi mo pangalan, no? Para madagdagan yung boto mo. So, yun ang una, no? Kasi nga, sabi nga nila, kahit na may mga watcher ka, may lamesa naman in between the teacher and the vote and the watcher. So, doon pala nagkakaroon na ng konting gray area pagka yung mga ibang guro na siguro naging kakampi yung mga politiko, medyo naapektuhan nyo, na-influensya yung kanilang desisyon. Hindi naman lahat to, pero may mga na-influensya, no? Yun ang una. Pangalawa, siyempre, doon sa tally sheet, no? Sinasabi nila, no? Doon sa tally sheet, pag natapos na yung tally, di kinuha na ng watcher mo yung number of votes mo per precinct. Pagdating naman doon sa final tally sheet na pupunta naman sa canvasser, sa Board of Canvassers, minsan pagdating doon, yung nga, marami tayong narinig na ganyan, no? Nadadagdagan ng 0 o nadadagdagan ng isang numero, yung total doon sa tally sheet, no? So, pagkatapos nun, saka dadalhin yun sa main office ng COMELEC o sa mga regional office ng COMELEC, no, na doon din bibilangin. So, doon pala nagkakaroon na ng mga problema. So, yun ang mga sinasabi ng may mga karanasan na yun ang nagiging kadalasan na pamamaraan ng pandaraya, no? So, nadadaya doon sa pagbasa, ang dadadaya doon sa final tally sheet. Kasi kung magrereklamo ka naman, siyempre, bubuksan pa yung balota, matagal pa yung proseso, naupo na yung kandidatong nandaya. So, yun ang mga sinasabi nila, no? Para kaya nga sinasabi nila, no, na parang maraming dayaan. Kasi nga, hindi mo pa malalaman yung resulta in the same day, malalaman pa yun after so many days. Aside from that, minsan yung ballot box, inanakaw pa, no? O, kumbaga, kinukulimbat pa ng ibang mga politiko para hindi mapalitan nila yung mga canvas sheet, no? So, maraming mga proseso doon na medyo na-challenge, no? Kaya nga nung nagkaroon ng electronic voting, nag-iba yung dynamics ng politika. Sa electronic voting naman, marami din mga nagsasabi o nag-a-accuse na mayroon din daw dayaan ang electronic voting. Pero sa mga narinig nating confidential informants or mga informants na nagsasabi sa atin, ano yung narinig mong dayaan sa electronic voting naman? Well, sa electronic voting kasi mas challenging, no? Kasi nga, pagka yung software na i-set up na yung programa, pag may binago ka doon, mababago lahat. So, siyempre, hindi mo magagawa yun kasi marami masyadong kandidato, iba-ibang posisyon na tinatakbuhan. Masyadong, kumbaga, scandalous, no? So, madaling mabasa yon. Pangalawa, siyempre, yung resulta, diretso na kaagad. The same time that you vote, nasa-senero, transmit na kaagad yung boto, no? Hindi katulad nung panon, idadalhin pa ng truck, ililipat-lipat pa, so pwede mapalitan, pwede ma-chapter, no? Yung mga balota o yung mga ballot boxes o yung mga canvas sheet, no? So ngayon medyo diretso na kaagad. So immediately malalaman mo na kaagad yung resulta kasi mayroong central server yan, no? Na nagre-reflect kaagad nung number of votes per precinct, no? So medyo mas mahirap na talaga sa electronic voting. Kaya lang ang sinasabi nila, meron pa rin ibang paraan, no? Like for example, yung mga number of ballots na napadala sa isang probinsya o sa isang presinto na yung iba hindi bumoto, yun ang pinipilapan, yun ang ginagamit, no? Pero again, even that mahirap na rin kasi nga binibilang na rin ngayon, no? Tinatali niya kung ilan yung botante doon at ilan yung balotang pinadala doon. So medyo mas mahirap din, no? Unless sa mga malalayong lugar, doon lang siguro nila nagagawa ng paraan yung sobrang balota na hindi na nababantayan. Pero even that is challenging now, no? So these are the issues now. Kaya nga, ang sinasabi ng karamihan, mas mabuti na talaga mag-electronic.
Kasi para at least mas madali yung resulta, makita ka agad, at saka mas mabawasan yung pandaraya. Kasi pag ginalaw mo yung software, magagalaw lahat yan, madidisgrasya yung buong sistema, talagang magiging sasabog talaga yung issue. No? So, kaya nga hindi hirap na hirap sila, at saka marami ng safeguard yan, no, sa software. No? So, sinasabi na hack, na babago yung programa, medyo mas mahirap na yan sa kasalukuyan. Saka ang dami rin kasing mga software technician na nakabantay. So, mas madaling makita yung pag may ginalaw ka. Compared dun sa individual presence na mano-mano, mas magagalaw yun o malalaro yun per area. So, yun ang mga challenges. Kaya nga, pag sinasabing ibabalik yung manual, yung iba nagmamagandang loob. Ang sinasabi nila, mas magandang manual kasi mas makakatipid tayo sa gastos. No? Pero yung iba naman yung pakay nila. No? Gusto nila bumalik sa manual kasi nga lalo na kung malakas yung kapangyarihan mo doon sa lugar, mas madali mong ma-impluensyahan yung tatakbuhin ng proseso ng balota. So, yun ang mga challenges dyan. No? So, right now, pag tinignan mo kasi, for example, yung mga issues ngayon no, na nangyayari, no? Maraming nag-aakusa sa mga opisyal natin sa COMELEC na sinasabi nilang parang merong pinapaboran or whatever. Pero sa akin kasi mahirap husgahan yan dahil mga nakaupo sa mga opisyal natin na COMELEC, hindi mo matatawarin yung mga integridad ng mga yan. No? Galing sila sa iba-ibang practice nila, mga karamihan niya, mga abogado, meron pa yatang software technician dyan or programmer na may expert. So, hindi mo matatawaran yung integridad at dignidad ng mga professional na to. No? Tsaka iba-iba yung nag-appoint sa kanila. May iba, in-appoint ng dating Pangulo, iba naman ngayon. So, hindi mo masasabing magkukuntsaba yan para may papaboran o hindi. Siyempre, what they do is what is the best. No? Kaya lang, siyempre, meron talagang tutulig sa kanila kasi may mga interest na sinusulong din yung mga tumutulig sa kanila. Kaya nga, hindi rin fair yung nangyayari sa mga akusasyon sa kanila. Ang intention kaya nila para maibalik ang manual voting? Well, there are 3 or 4 possibilities there. No? Yung isa nga, baka iba gusto mag-manual voting ulit. Yung iba naman gusto mag-hybrid, merong manual at saka electronic. Meron namang iba, meron silang sinusuporta ang ibang supplier or service provider. No? So, kasi normally ganun yun. No? Kasi yung mga malalaking service provider yan, mga sikat na kumpanya, mga international yan. No? Pero siyempre, may mga partners yan na local. No? Yung mga local na partners nila, siyempre, pag hindi nila makukuha yung kontrata, mawawalan sila ng opportunity na kumita. So, siyempre, pag ganun, minsan doon dumadaan na yung mga siraan, mga false accusation, trial by publicity. Kaya, minsan, kawawa rin naman yung mga opisyal natin na wala namang kasalanan pero naakusahan. No? So, yun ang hindi rin patas doon. Nag-away sila dahil sa may bawat grupo gustong itulak na supplier. Yes, correct. No? So, ganun talaga eh. So, kunyari, meron siyang service provider o supplier na gusto niyang itulak, tapos hindi nanalo, hindi nakapasok, yun na, doon na magsisimula yung mga black propaganda. No? Gusto nilang sirain yung integridad ng mga opisyal para sa ganun, pag nasira yung integridad, maaaring yung kontrata maapektuhan. No? Kasi ibig sabihin, kung merong kalokohan nangyari sa kontrata, pwedeng makancel yung kontrata at pwedeng ibalik sa ibang tao, ibigay sa ibang tao yung kontrata. So, yun yung mga nagiging parang motibo na nangyayari ngayon. No? Pero sa akin kasi, lahat naman yan, kung idadaan sa tamang proseso, kung talagang may mga ebidensya sila na laban sa mga opisyal na to, dahil dapat ihabla nila, no? Maghabla sila, hindi yung trial by publicity. Kasi yung trial by publicity, that's not fair to anyone, no? Even to them. Kung sila biglang aakusahan na meron silang ginawang mali, tapos itra-trial by publicity, maglalabas ng mga ebidensya na hindi pa naman naisa-sumiti sa korte, I think it's not fair to anyone to be accused like that in public. No? Kasi nga nangyayari ngayon, trial by publicity, ang dami mga sinasabi sa media, pero wala naman talagang ebidensya pa na pina-file pa sa tamang mga hukuman, di ba, Dad? Correct. Kasi sa akin, kung talagang may ebidensya ka, di dapat ang tamang proseso dyan, i-file mo sa korte, no? O sa Supreme Court para sa ganun i-ombudsman, no? Para ireklamo mo kung ano to yung mga maling nangyari o nagawa, no? Kaysa yung nilalabas natin sa media, pagkatapos makakasira tayo ng kapwa natin, kung sa iyo gagawin yun, hindi rin naman maganda. So, as of now, electronic voting is still the right path and tamang direksyon kasi after nagkaroon ng electronic voting, Dad, napansin ko, ang dami mga kandidato na mga lumang angkan na sa probinsya pero biglang natalo sila ng isang bagong pangalan, minsan farmer lang or minsan pangkaraniwang tao lang. So, parang lumabas talaga yung mga totoong sentimiento ng tao, hindi ba, Dad? Correct. Kasi nga, katulad sinabi natin, pagka manual voting yan, na impluwensyahan ng kung sino man yung nakaupo, yung proseso ng balota, yung tatakbuhin ng balota from reading it
transporting it, and then finally counting it, no? So, yun ang problema. Tapos kasi may lull yan eh. Merong period na matagal na habang tinatransport yan, maraming maaring mangyari. Unlike yung electronic voting, same hour, same minute, kita mo na kaagad yung resulta, no? Per precinct, no? So, makikita agad. So, yun ang kaya yung iba ayaw ng ganun kasi parang nawawalan na sila ng pagkakataon na mabago pa yung tatakbuhin ng boto. So, yun ang challenge doon, no? Kaya nga maraming nagcha-challenge yung electronic counting o electronic voting kasi ayaw nila na para mawala yung kanilang impluwensya do sa kanilang locality o lugar, no? So, yun ang kaya nga kung at the end of the day, it's performance, no? O at the same time, it's brand building, no? Kung magugusto man ka ng tao at saka maganda yung performance mo, siguro mas maganda yung chance mo manalo. So yun yung mga talakayan namin for today, no? Na matinding talaga ang issue dito sa nangyayari sa mga allegation. Pero hanggat trial by publicity pa lang siya, hindi pa dapat natin bigyan ng kaukulang bigat ito kasi definitely mas maganda ang modernization rather than going back to manual system, ano? Kasi mas marami tayong nakitang improvements and definitely mas maraming bagong pangalan na nakakapasok sa ating mga namumuno dahil sa bagong electronic system which shows a better direction for the country as a whole. So yun yung mga lessons natin for today. Ako nga pala si Engineer Morgan Say, ang inyong coach ng bayan. Ako naman po pala si Michael Say, yung dad ng bayan.